Yun po, uh, ah, pwede po bang makitayo tayong lahat para sa pagbabasa ng salita ng Diyos? Makibukas po ta natin mga Biblia sa aklat po ng Unang Korinto, chapter 10, verse 13. Ayan. Unang Korinto, Jis 13. Sabay-sabay po nating basahin. Sabi po dito, wala pa pagsubok na dumating sa inyo na hindi pa naranasan na ibang tao. Tapat ang Diyos sa tingin niya may paintulot na kayo'y subukin na higit sa inyo makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang makiyanan ito at ng paraan upang malampasan ito. Pagpalain mo, Panginoon, ang pagkabasa ng salita. Pray po tayo. Sa iyong biyaya, Panginoon, patuloy kaming lumalapit upang hilingin ang iyong pagsama at pangunguna sa aming naan, Panginoong Diyos, ang pagmamahal mo ay siyang patuloy mong pasaganain upang maunawaan po namin ang iyong biyaya, Panginoong Diyos, sa pag-aaral ng salita na ito, Panginoong Diyos. Pagpalay mo yung bawat puso, Panginoong Diyos, at maging salita mo na aming pag-aaralan. Pagpalay mo, Panginoong Diyos, ito at maging kalakasan ng aming buhay sa patuloy na paglilingkod sa iyo, Panginoong Diyos. Salamat po. Ito yung aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Palakpakan nga po natin ang ating Panginoon. Ayan. Ang sigla natin. Ayun, ayun na po may palakpak natin sa Panginoon. Ayun. Ayun ba, ba? Parang giniginaw yung mga palakpak natin. So po, Mula po dyan sa 1 Corinthians 10.13, ano po? Siyempre po ay uh, ang maganda po sa salita ng Diyos natin pong binabasa ay yun pong salitang ipinamumuhay. Amen po ba? Doon po sa taliptip ay pinapraktis po namin yung, yung pinagsanaya natin doon sa T40 na tinatawag pong participative worship. Ano po? Ang ginagawa po namin doon ay uh, nag-iwan po ako sa kanila ng talata. Isang talata, isang araw, babasahin po nila yon. Kunyari po ay mula sa Matthew chapter 1 hanggang chapter 7. Sa linggo po nilang babasahin yon. Ano po? Tapos, kukuha po sila doon na isang talata na kanila pong isa sa pamuhay. Isang araw, isang talata, i-journal po nila yon. At pagdating po ng Sunday ay uh, Mag-grupo po kami, grupo po nila yan ng kunyari Tiglilima, tapos meron silang kanya-kanyang awit, meron silang kanya-kanyang pananalangin. Ano po? So, yun po yung tinatawag sa T14 na kung saan po yung participative worship. Uh, gusto ko pong i-apply natin ngayon, ano po, pero hindi naman ganong kahirap, madali lang. Ano po, mula po dyan sa 1 Corinthians 10.13, ano po, ay uh, atin po siyang babasahin pagbubulayan. Bibigyan ko po ay na isang minuto para hanapin ano po, kung paano po natin isa sa buhay yung 1 Corinthians 10.13. Isang minuto po, pwede niyo pong basahin. Tapos pag nabasa niyo na po at gusto niyo mag-share kung paano niyo isa sa buhay, taas niyo lang po yung kamay niyo, tatawagin ko kayo rito at kayo po yung mag-share. Pwede po ba yon? Walang may gusto. <laughs> Wala may gusto? Pwede po ba yun? Wala talaga may gusto. Okay <laughs> tayo, tayo dyan. Wala po ba may gusto? Yung palang mga taga-matungaw, mahihiyain. Ang ah, halawat, yung talip-tip lang. Saan niyo po sa gusto? Ano po? Basahin niyo po yan, one minute. Bibigyan ko pa isang minuto. Ano po? paano nyo isasabuhay o paano natin i-sasabuhay ang 1 Corinthians 10.13. Pagkaraan po nun, tatawag po ako ng magsasabuhay. Okay po. Isang minuto po yan. Ang oras po ay alas 7.1. Matatapos po kayo na alas 7.2. Yan. So, tapos na po isang minuto nyo. At syempre po, meron na kapag-isip na paano niya ito isasabuhay. Meron po ba? Ayan. Seryoso, ayaw tumingin sa akin, baka matawag. <laughs> ayaw tumingin sa akin, baka matawag. Si Ate Ano, si Ate Opel, magaling to. Halik Ate Opel. Ito, pambungad talaga to. Ate Opel, yung 1 Corinthians 10.13, paano may sasabuhay? Halik rito, dali. Dalian mo. Yan. Si Ate Opel talaga, pambat. O, oh, sige, di umiyak hanggat gusto mo. Halik ka. but Ba't hindi ko po. Hiyang-hiya pa yun na nakakodi ko pa. <laughs> ah, sige, paano mo sasabuhay yan? Sa akin po, kasi lahat naman po na ito, sinulat ko po. Lahat naman po ng tao ay may mga pagsubok na pinagdadaanan. Yun nga po, meron lang po tayong kanya-kanya pong ano, kanya-kanya pong mga pinagdadaanan. Pero alam ko po, sabi po kasi doon sa una, wala daw, wala pang pagsubok na dumating sa atin na hindi nararanasan ng ibang tao. Kaya alam ko po, yung pagsubok na pinagdadaanan namin, ako po, uh, pagtatagumpayin po ako ng Panginoon. Kasi po, nananampalataya po ako sa Kanya na hindi niya po pababayaan yung anak niya na nagtitiwala po sa Kanya. Ayun, sa akin. <laughs> Amen. So, pwede ba nating bagsakan? Bagsak lang, ha? hindi palakpak. O, isang bagsak. Ayan. Ayan. So, maniniwala daw siya, mananampalataya daw siya sa Panginoon. Ganun niya ipapamuhay. Amen po ba? Si Johan parang magaling. Halika dito, alika <laughs> Halika dito, Johan. Halika dito. Seryoso ka masyado. Halika. Halika, halika. Halika. Ayan. Paano mo sasabuhay? Yung 1 Corinthians 13, yan. Yan. Mukhang ngayon ka lang nagbasa. Sakit <laughs> uh, sa po siguro kung isa sa buhay ko po siya. Kung ha? Di sigurado? Isa sa buhay ko po. <laughs> Sabi ko doon wala pong pagsubok na dumating sa inyo na hindi nararanasan ng ibang tao. Sabi madalas nga po binabanggit ng mga pastor na ang uh, pinagdadaanan ng tao, may kanya-kanyang bigat, may kanya-kanyang kulay, uh, may kanya-kanyang level ng difficulty. Pero dahil nandiyan po ang Lord, uh, hindi po niya hahayaan na malugmok tayo doon. Kasi kung tayo lang po talaga, hindi natin kaya yung pagsubok. Pero kung kasama natin si Lord, na nananahan po sa atin, makakaya po natin yun at malalagpasan. Amen. Sambagsak nga po. Yan. So para daw yung sa kanya, 1 Corinthians 10.13, ay isasama niya lagi ang Panginoon. Meron pa po ba? Isa na lang, oh. Una-una na kayo dito. Isa na lang. Isa na lang. Si Ana, si Ana napatingin sa akin eh. Si, pangalan nun? Yung nakasalamin. Si Jennifer. Halika, Jenny, halika. Halika. Halika, halika, halika. Yan. Ito, pag di isa ito. halika <laughs> dito. Yan. Paano may sasabuhay yung 1 Corinthians 10.13? Yan. O, sige dito ah. Ang ganda-ganda mo eh. Ayaw mong marap sa amin. <laughs> uh <laughs> Yun nga po, kagaya nga po ng sinabi ni Joanna. Iba-iba nga po yung mga pagsubok na napagdadaanan ng mga ba bawat tao. Iba-iba iba yung bigat, iba-iba iba yung mga nararanasan. Pero isa lang naman po yung lagi nating pangahawakan na yung Diyos hindi po tayo iiwan sa kahit anong sitwasyon. Lagi tayong kasama. Lagi natin siyang kasama. Ay, masaya ka na ngayon na. Yun po. sambagsak? bagsak. Ayun. So, lagi niya Lord. Meron pa po ba? Meron pa po lang po ito. Ano daw? Ikaw, ikaw, alikali. Ikaw? Ikaw ba alikali ka? Asikali-kali ka? Siyempre. Ano ba sabi siya daw? Halika, wow. halika, halika. Halika <laughs> na. Halika na, halika na. Dali, halika na tayo na. Dalihan mo. Dalihan mo. Halika na. Gustong gusto naman. Halika na, halika na. Dalihan mo. Yan. Yan. Ito po lagi nakapanta. Ito po lagi nakapantalon noon to, nagbago na na ng attire ngayon. Ano ba ha? Sige, sige. <laughs> Ito, ano ba sasabihin ko? Wala akong sinulat. <laughs> hindi po kasi po talaga namang ang pagsubok po. Sa akin po para sa akin, yung pagsubok hanggang ngayon hindi pa nalalagpasan. Lagi sa araw-araw po, meron tayong pagsubok. Ah... Uh, yung sa amin pong sitwasyon, yung aming kabuhayan na hindi po na iraraos. Sa totoo lang po, uh, in four years po, hindi na po kami makapagtanim, wala po kaming permanenting income, pero umaasa lang po kami sa umaga, sa pagising namin, na merong Diyos, may gagawin ng Diyos sa buhay namin. Kaya naman po, lahat ng bagay na yun, meron pa rin kaming kagalakan na hindi kami pababayaan ng Diyos at hindi siya magkukulang sa aming uh, kabuhayan. Actually po, nag-aaral yung anak ko na merong naipoprovide na pang araw-araw niyang uh, baon. Kaya, ang lahat po ng yon sa Diyos lamang po kami nag-umaasa at nagtitiwala. To God be the glory po. Amen. Sa bagsak lang. 'yon So, yun po. Lahat po ay magtitiwala sa Panginoon. Amen po ba? Kung wala na po ay ako na po yung mag-share kung paano ko siya sa pabuhay. Meron pa po ba? Meron pa? Meron pa po ba? Wala kayo. So yun po. Kung ako po yung magsasabuhay nito, ano po, ay sasabihin ko, konting tiis lang. Ano po, yun po yung title ng ating pag-aaral. Konting tiis lang. Sabi mo sa tabi mo, konting tiis lang. Oh, marami daw. <laughs> Madami na ba? Madami na ba? Hindi, konti lang. Di ba? Kung marami na po kayong tinitiis, konti na lang. Ano po? Konti na lang. Sabi mo sa tabi mo, konting tiis lang. Marami daw. So, yun po. Bakit po konting tiis lang? Ano po? Makita po natin diyan sa ating binasa no po ay uh, yon. Sabi doon sa ating binasa, wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi naranasan ng iba. So hindi lang ikaw may problema. Amen po ba? So bakit konting tiis lang? Kasi po number one, merong problema. Niyo ba? So lahat merong problema, o merong pagsubok. Ang kitang kita po natin dyan yung pong pagsubok na yun, yun pong problema. So kung nakakaranas po tayo ng problema, ibig sabihin po nun ay normal lang yon sa isang tao. Amen. Amen po ba? So, ibig sabihin, kapag walang problema, abnormal. Okay po ba? Yung problema, normal lang yon. Amen. Pag walang problema, abnormal. Tama po ba? So wala pang pagsubok na hindi nararanasan na iba lahat ng tao meron mayroong problema. Kapag ka wala kang problema, abnormal ka. Tanay mo, katabi mo, payag ka ba? Di ba? So ano ngayon ang gusto natin? May problema o wala? Okay. Hindi <laughs> so, so, ba? So normal lang po yung problema. Yung problema mo, yung problema ko, yung problema ng lahat, sabi nga ni ano, iba-iba daw yung kulay. Ano po? Normal lang po 'yon. Yung problema na nararanasan natin ano po, nagkakaroon na ito ng pagkakaiba Depende kung paano natin ito tinatanaw. Pareho lang ang problema. Tama po ba? Yung pinagdaanan mo, sabi ng banal na kasulatan, dinadaanan din nila. So pareho lang yung problema. Depende lang kung paano natin ito tinatanaw. Gumaganda lang ito na sa, sa pamamagitan ng ating pagtanaw. Tama po ba yun? Pag ganito po yung usapan, ang naalala ko po yung kinuwento ni Pastor Sani matagal na yon, Medyo napakatagal ng panahon dito pa ako nag-church noon. Wala pa tayo sa taliptip. Ang taliptip po yung labing anim na taon na. So, tumatak po sa utak ko yon, Ano po? Tumatak yun sa utak ko. Na, uh, yung problema, depende lang ito sa taong tumatanaw. Gumaganda ito kung paano ito tinatanaw na isang tao. Naalala ko yung kwento niya na meron dalawang bilanggo. Yung isa ay payatot. Nakikwento na yun, di po ba? isa payatot, isa malaki yung katawan. Yung payatot nakalagay doon sa may bintana na nakabartulina sila. Pagdungo nung payatot doon sa sa bintana, mamamatay na siya at tingin nung ano, mamamatay na siya. Sabi niya, wow, ang ganda naman ng umaga. Ang ganda ng sikat ng araw. iba. ba? Tapos sabi nung matabang malayo sa bintana, pag namatay ka, lilipat ako dyan, makikita ko rin yung sinasabi mo. Pagising niya sa umaga, wow, ang dami mga bata ang naglalaro. Ang ganda ng umaga. Ingit na inggit yung malaking katawan. Sabi niya, pag namatay ka, lilipat ako dyan, makikita ko rin yung nakikita mo. At yung kanyang hinihiling ay nangyari. Namatay niya. nilipat siya doon, paglipat niya doon, wala naman palang araw. Ano, at ang nakikita ay napakataas na pader. Hindi ba? Yung problema pong nararanasan natin. Depende kung paano natin ito tinatanaw. Amen po ba? Ikaw ang magpapaganda ng iyong bukas. Tama po ba yon? Sabi mo sa tabi mo, ikaw pala yung magpapaganda eh. Hindi ba so, yun po. Normal lang yung problema. Depende lang ito kung paano natin siya tinatanaw. Meron po isang tao umakyat. Nakakwento ko na rin to sa inyo dahil lang doon sa pagtanaw na pinag-uusapan natin. Ano po? Magkukumpinit siya ng bubong. Yung pakoy nilagay niya sa bibig. At yung martilyo ay dala niya. Umakyat siya. Biglang napasigaw yung... Uh, Umakit na yun. Sabi niya, praise the Lord! Yung mga tao sa paligid natawag yung pansin. Sabi niya, bakit? Anong pinag praise the Lord mo? Yung pako, nalulun ko. Sabi niya, anong maganda ron? Buti na lang, pako yung nalulun ko, hindi yung martilyo. Diba? Yung problema, gumagandian ayon sa yung pagtanaw. Hindi ba? So, paano natin pinapaganda? Hindi ba? Ay, bata, mayaman siya. At, uh, yung bata na to, pagluluto siya ng masarap na pagkain ng nanay niya, pagpasok niya, dala niya lahat masarap na pagkain. Eh, ang gusto ng bata ay pera. Parang yung katabi mo lang. <laughs> Hindi ba? Parang yung katabi mo lang ayon niya magbabaon ng masarap na, pagkain, pinagluluto siya ng nanay. Ayon niya noon kasi ang gusto niya pera at bibili niya ang gusto niya. Inis na inis siya doon sa nanay niya. Inis na inis niya. Kasi meron siya mga kaiskwela mayayaman din na bibili nila yung lahat ng gusto nila. Inis na inis siya. Sa so, araw nagkaroon ng misyon at nakasama siya sa bundok. Pagdating doon sa bundok, mga kulot, yung naratngan niya binigyan na isang, binagbibigyan yung kanilang pamilya ng isang kilong bigas, tapos ay uh, ilang latang sardinas, tapos mayroong pakain. Mayroong pakain. At uh, sa pakain, may mga batang nakapila. Imagine po ninyo, nakapila mga bata, na mga kulot. Ano po? Sa kanilang pinggan ay nilagyan ng kanin at nilagyan ng isang pirasong sardinas at pinapula ng konting sarsa. Siyempre, imagine nyo, ewan ko kung nakaka-relate kayo. Ang sarap lamasi noon. Lalagyan mo ng konting asin. Tapos kakainin nila yon. Nakita yun nung batang mayaman na nagre-reklamo. Tapos nakita yung pinggan, halos malinis na malinis na. Sarap na sarap doon sa kinakain ng mga bata na yon, Yung mga bata na yon. Samantalang siya, hindi niya napansin yung napakagandang niluluto sa kanya ng nanay niya pagka siya pumapasok. Doon niya naisip siya, sa, doon niya naisip na napakapalad ko pala ikaw. Kasi ako, sagana, sagana. Samantalang sila, isang malit na sardinas lang, pinapula ng konting sarsa, ang sarap nilang kumain. So yung buhay po yung problema, gumaganda lang ito, depende kung paano natin tinatanaw. Amen po ba? So, yun po. Napakahalaga na maunawa natin yung mga bagay na to. Konting tiis lang. Sabi mo sa katabi mo, konting tiis lang. Mawawala rin ang tubig sa inyo. <laughs> Ito ba? Konting tiis lang. Di check, konting tiis lang. Di ba? Ako po, hindi na ako uwi sa amin mamaya. Pagpunta ko sa church, may tubig. Lubog ang talip -tip ang church natin sa taliptip yung harap, lubog. Eh, bago pa umuwi sa amin, uwi mo ako doon. Tapos pag uwi ko sa amin, may tubig din. Para yung din lang, dito na lang ako sa church. Hindi mo ba? Konting tiis lang. Makakaraos din tayo dyan. Amen. So yun po, ang pagsubok po ang panukat na ating pananampalataya. Tama po ba? Doon sa pinag-uusapan po natin na stand firm, ano po? Ay uh, yung pagsubok, yung panukat ng ating pananampalataya. Kung totoong matatag ka, padadalhan ka ng pagsubok. Padadalhan ka ng problema para malaman kung talaga matibay ka. Sa so 1 Peter chapter 1 verse 6 hanggang 7 ano po? Ano ba 'yung nakalagay doon? Sabi doon, ito'y dapat ninyo'y kagalak bagamat mari magdanas muna kay ng iba't ibang pagsubok sa loob ng maikling panahon. Ang, ang ginto na nasisira'y pinararansa po'y upang malaman kung talagang dalisay. Sabi doon, gayon din naman na inyong pananampalataya na ikit kayo sa ginto. Pinararansa sa pagsubok upang malaman kung talagang tapat. Sa gayon, kayo papupurin at pararangalan sa araw na mahayag Kristo. So yung pagsubok po ay panandalian lang na dumadaan. Amen po ba? Parang unos lang po yan. Kung kayo po'y sanay sa dagat, yung mga mandaragat po, yung biglang bugso ng hangin, biglang bugso ng ulan, pinamatagal na po nun 20 minutes. Pagkaraan po nun, payapa na uli. Ganon din sa buhay natin. Di ba? Biglang dadaan ng problema, pagkaraan nun, wala na. Ano yung gagawin natin? Ano yung gagawin natin? Konting tiis lang. Amen. Parang ayaw yung magtiis na. Tiis na, tiis na. Parang tiis na, tiis na. May ba? Siyon so po. Merong mga tao na kung saan po ay uh, nakakaranas ng mga problema at kagaya po ng ating mga patuto, kitang kita natin kanina, ano po, mukha ni Ate Opel, maiyak-iyak pa, ano po, pero gusto talagang tumawa, nauna ano pa rin yun, yung kanyang tawa, ano po, konting tiis lang, bakit? Una, meron problema. Konting tiis lang, pangalawa, dahil merong pangako. Amen po ba? Sabi po doon, Tapat ang Diyos at hindi niya ipapahintulot na kayo subukin na higit sa inyong makakaya. Salip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan, upang makayanan ito at ng paraan upang malampasan ito. Kung meron pong problema, ito po yung magandang balita, meron pong pangako. Amen. Ano yung pangako? Makita natin doon, tapat ang Diyos. Sabi ng banal na kasulatan, tapat ang Diyos. Amen? Amen po ba? Kapag ka sinabi ng Diyos sa'yo, tiyak na mangyayari. Yun po yung uh, magandang uh, makita po natin diyan. Ano po, konting-tiis lang kasi meron namang pangako ang Diyos eh. Isa pa, ang nangako sa atin, walang iba ang Panginoon, tapat siya. Nung sabihin ng Lord kay Abraham, ano po? alam natin yung kwento patungkol sa kanya, ah, uh, Baog yung kanyang asawa at siya'y matanda na, si Sarah'y matanda na rin, pero sinabi sa kanila, magkakaanak kayo. Si Abraham, masama yung loob niya, wala namang magmamana ng, ng aking kayamanan, kundi yung a uh, alipin ko lang na si Elisar ba yun? Sabi ng Panginoon, hindi. Ang ah, magmamana ng iyong kayamanan ay ang iyong anak. Imaginin po natin, baog, pero sinabi ng Lord, magkakaanak siya. Tapat ang Diyos sa Kanyang mga pangako. Amen po ba? May problema ba? Meron. Pero meron ding pangako ang ating Panginoon. Maganda ang mga bagay na kung saan po yung makikita natin dyan po sa 1 Corinthians 10.13 yung mga pangako po ng Diyos. Sabi doon, hindi bibigyan ng pagsubok na hindi kaya. So yung problema po na binibigay sa atin ng Diyos, sukat na ng Diyos yun. Amen po ba? Alam niya, no, ibigay niya ito sa atin, kayang-kaya natin itong malampasan. Tama po ba? Okay. Kaya po natin lampasan yan. At gusto pong sabihin ito sa bawat sa atin, ano po? Kapag malaki ang pagsubok, kapag malaki ang problema, malaki ang tiwala ng Diyos sa iyo. Parang Di ba, Ang hirap niyong kumbinsihin, ha? <laughs> Di ba, ba? Totoo po yun, ha? Pag malaki yung problema, malaki yung pagsubok, malaki ang tiwala ng Diyos sa'yo. Amen. Totoo po yun. Alam niyo po ba, sa banal na kasulatan, kitang kita natin, nag, nag, uh, naglalak, uh, ano man tawag dito, Namamasel ang mga anghilan ng Diyos kasama si Satanas. Sabi ni Satanas kay Job, ay kay, sabi ng Diyos kay Satanas, sabi niya, nakita mo ba yung lingkod kong si Job na yan? Mabuting tao yan. Sabi ni Satanas, ba't hindi bubuti ang pinagpapala mo? Sabi na, o oh, sige, subukan mo. At alam natin yung nangyari. Di ba? Alam niyo po ba? Sa bawat problema nating pinagdaraanan, ano po, kasama natin ng Diyos. Amen. At ipinagmamalaki tayo ng Diyos sa kaaway. Ayaw. Hindi <laughs> ba? Sabi ni ng Diyos kay si magaling yan. Mabuting tao yan. No? Sabi, eh, bakit hindi bubuti? Pinagpa o si, subukan mo. Huwag mo lang papatayin. Alam natin na nangyari. Ano po? Nawalan lahat yung kabuhayan, kabuhayan ni Hob hanggang doon sa pinagsugat yung kanyang katawan. Naubos yung kanyang kabuhayan, sabi nung kanyang asawa. Yung Diyos mo, sumpain mo na nang mamatay ka na. Ano sabi ni Hob? Di ba? Bakit? Pagpapala lang ba ang iyong pagpapasalamat sa Diyos, hindi pati kahirapan? Di ba? So yung pong problema pinagdaraanan na natin, sukat na ng Diyos yun, kaya ibinigay sa iyo. Amen. Amen po ba? Ayon si Paya. Sukat na po yun. Ano po? Magtatagumpay tayo doon, konting tiis lang. Amen. Sabi dyan, bibigyan ng lakas ng Diyos. Yun po yung pangako. Sa panahon ng problema, sa panahon ng pangangailangan, ang Diyos ang magbibigay ng ating ng lakas para tayo ay magtagumpay. Amen po ba? Nakalagay po dyan, nagtatagumpay tayo dahil sa lakas na nanggagaling sa Diyos. Ano po? Nilagay ko po dyan yung halimbawa po yung ating mga bisyo. Sino po dito yung dating malakas manigaril kagaya ko? Meron po ba? Ako po noon ang uh, lumaki po ako sa tubig talaga. Siman talaga ako noon. Malamig. Sa panahon na malamig, ano po, kailangan yung sigarilyo pang patanggal daw ng ginaw. Ano po, si Mrs. po ay bibili ng sigarilyo yan. Konsentidor po yan eh. <laughs> 'di ba? Isang linggo, pakete. At alam niyo ba yung sigarilyo ko, yung ngayon ang mahal niya na yung Marlboro, yun yung sigarilyo ko. Bibili siya pagkarana sweldo ko, bibili sa lalagay doon. Sa hanggang sa sumakit yung aking no ano bang tawag doon? Yung noo, oh, yung ganito ko. Sinus ba yung tawag doon? Sumakit siya. Sabi ko, hindi na ako maninigarilyo dahil sumakit ang aking ulo. At siyempre, dahil masakit ang ulo, hindi na nanigarilyo. Yun ay sa sarili kong lakas. Pero nung gumaling na ako, ano po, nabugahan ako sa mukha nung sigarilyo, sabi niya, pengeng isang stick. <laughs> diba? Balik uli sa dati. Bakit? Yung lakas ko lang yun eh. Alam niyo po ba, pag ang Diyos nag-alis sa atin, tsak na alis na yun. Amen po ba? Sabihin mo sa katabi mo, pag inalis ng Diyos yun, wala na talaga yon, Di diba? diba ba? Di po ba? Di ba malaya na tayo doon? Hindi natin kayang alisin yun sa lakas lang natin. Maliban, nabigyan tayo ng lakas ng Diyos para tayo makalaya doon. Sabi ng ating binasa, sa kanyang pangako, ang Diyos ang magbibigay ng lakas para sa, para sa bawat isa sa atin. Ano yung pangako? Sabi diyan, bibigyan ng paraan ng Diyos. Imaginin po natin, ano po? Ang pangako ng Diyos, sa bandang huli sabi doon, bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan ito at ng paraan upang malampasan ito. Yun po yung katotohanan. Sa panahon ng pangangailangan, sa panahon ng mga problema, sa panahon na kung saan po ay meron tayong mapinagdaraanan, ang Diyos ang magbibigay ng paraan sa bawat isa sa atin. Amen. Amen po ba? Totoo po yun. Ano po? Ang paraan po ng Diyos ay hindi natin kayang unawain. Ano po? May mga pagkakataon na minsan nagtatampo tayo sa Panginoon parang hindi naririnig ng Lord yung ating mga panalangin, yung ating mga pamamaraan ay... Uh, Nire-reject niya. Alam niyo po ba, tayong, pag tayo yung nag-isip ng paraan sa ating mga pangangailangan, ano po, mabilis tayong mag-isip, lalo na sa pera. Pangkaraniwan naman problema, pera di po ba? Tama po ba? Parang ayon yung, parang hindi ka nangangilaan ng pera, parang ako lang. Pangkaraniwan, pera di po ba? At pag pera na yung usapan, sino'y nahanap nyo? Si Bumbay. tiba <laughs> ba? Paraan po ng tao, yun eh. Yun po yung mabilis na paraan ng tao. Sabi po dyan, pag merong problema, bibigyan niya tayo ng paraan. Ang Diyos ay hindi natin kayang unawain. O yung paraan ng Diyos, hindi natin kayang unawain. Tama po ba yun? Dumaan po si Egay. Di ba? Naman po si ako po ay uh, may pinuntang Bible study. Doon ko po nakita yung pinakita sa akin ng Lord, yung ganda ng ginawa po ng Egay na yon. Maganda ba yung ginawa ng Egay sa atin? Siyempre hindi, di ba? Sa inyo lang. Pero meron po pinagpala doon. Ano po? Lumubog ang talip -tip. Ano po? Mm, kahit saan ka pumunta may tubig nung bagyong Egay at nagkaroon po ng mga evacuees. Puntahan sila doon sa sa paaralan. Ano po? Evacuate sila. Ano po? Meron ako dong biniro na kakilala ni Mrs. at na-open pa sa akin. Sabi ko, ba't ka nandiyan? Maganda yung bahay mo." Sabi ko, "Magaano ka lang ng relief, ano?" <laughs> <laughs> Sabi ko sa kanya, maganda yung bahay niya. Sabi ko, makikirelip ka lang, ano. Tatawa-tawa siya yung pala na open. Nang nakita yung kasama natin sa church na ka-eskwela niya. Sabi niya, yung pastor niyo, ang sama ng dila. <laughs> <laughs> Kamiro na, kamiroan na ni Mrs. nagbibiruan kami. Akala ko okay lang sa akin, tawa ng tawa. Sama ng dila yung pastor niyo. <laughs> <laughs> Sabi niya, okay. Di dumaan po yung nakauwi naka na silang lahat. At ito po yung ano, yung ang paraan ng Diyos ay hindi natin kayang unawain. Yung mga, na, mga nag-evacuate po na yun, mga walang-wala sila noong mga time na yun. Wala talaga siya uh, nangungutang para ano. Alam niyo po ba pagkaraan ibak nung ano na yun, nung uh, tawag dito? Baha. Yung lahat nung nakalista doon sa nag-evacuate, ano po, pinatawag, binigyan ng relief, ang dami. Sabi nung isang binabible study yung pinuntahan ko, in-invite lang naman ako eh. Sabi niya, Pastor, praise the Lord, bakit? Salamat kay Ega. <laughs> Sal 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 Salamat daw kay Ega. Di mo ba? Bakit? Nakatanggap sila ng bigas ang patotoo nila mula nung matapos yung egay, yung bigas na nakuhan nila, aabot pa Oktobre. Sabi niya, praise the Lord, Pastor, blessing! O, tinan niyo! <laughs> tinan niyo ang blessing pa? Iba minsan yung paranan niyo, hindi natin maintindihan. Amen! Amen po ba? Hindi lang yon sabi niya, Pastor, may bilog pa. 10,000. Hindi mo ba? Ah, wala dito. Wala dito ang <laughs> kasama. wala dito. Wala kayong mautangan. 10,000. Paano po natin kinukwento yon? Yung paraan po ng Diyos, iba sa ating paraan. Amen po ba? Isaiah 55 verse 8 to 9. Ang aking isipay din yung isipan magkaiba yung ating dan. Kung papanong yung langit ay mataas, kaysa lupa, sabi ng Panginoon, yung dat isip ko, hindi abot na inyong akala. Amen po ba? Konting tiis lang. May problema? Merong pangako. Amen po ba? Sa pagtatapos po natin, sa nakalagay po dyan, ang lahat ng ipinapaintulot ng Diyos ay para sa ating ikabubuti. Tama po ba yun? Pinapaintulot na ng Diyos ang lahat para po sa ating kabubuti. Yun po yung sigurado ron. Kaya, konting tiis lang. Manalangin po.